Hi guys! It's Tuesday and nahatid ko na yung mga bata. Kahapon Monday, wala silang pasok kasi holiday pero hindi ako nakapag-vlog. Nasa bahay lang kami maghapon. Ano bang kahapon? Hangulnal ata or Korean language day, ganyan. So, ngayon, inaantay ko yung gagawa ng ref kasi nasabi ko sa inyo before or ng last vlog ko ata, yun na sira yung ref. As in, nagdara-diretso na siya. Tinapon ko na yung mga nasirang pagkain. Sobrang sad kasi may mga nasira kaming side dishes. And dito meron ako mga pinafrozen na hindi ko pa gustong lutuin. Nasira din sila kasi hindi ko alam kung kailan pa nag-start na mag-malfunction yung temperature nitong ref namin. Sinave ko lang yung mga tingin kong kaya pa. Tawag dito. Ito, hindi talaga yan mga dyan nakalagay. Dito talaga yan. Kaso kasi, sobrang, halos wala na kasi itong lamig. Ito, meron pa. So, mamaya, 1 PM darating si kuya. Pagka naayos niya na, ita-transfer ko na ito lahat. Or ito, like itong side dish na to. Ta-transfer ko rin sila dito. And, ito, ano to eh? Ano ba to? Ito, baka napansin nyo, binigay ni Jennifer ulit. Galing ulit sa province nila. Padala ng nanay niya. Tikman natin yan. Tapos, wala. Ang na-save ko lang na karne, itong beef, ground beef. Tapos, itong chicken na binili ko sa supermarket. Tapos, itong chicken na binigay ni Jovelyn. Yung native, naalala niya. Nag-vlog ako niyan. Hindi ko kasi niluto lahat. Nag-alarm na siya. Ang dami ko daw kuda. Tapos, itong chicken feet. Lutuin ko na din yan. Siguro mamayang gabi. Pero, kasi baka magdire-diretso na siya masira. Tignan nyo, oh. Ano na, nag-loose na talaga yung, yellow. Pero baka ibukod kaya ng vlog. Tapos, kaya, itong pinag-aalala ko, itong mga ko, ampalaya for winter. Nag-save kasi ako ng ampalaya for winter. Pagigisahin ko na lang, nakabalot-balot na yan sila dyan. Pero, nagyayelo pa naman sila kasi marami akong ice pack. Feeling ko, kaya hindi yan agad, lumamig or nawala ng lamig kasi marami akong ice pack. Tapos, pag sinara mo siya, kulob naman siya. 'Di ba? So, ayun. Yun yung naano ko. Antayin natin si kuya. Nakapag-ano na nga ako eh. Natapon ko na. Yung mga nasirang side dishes, nahugasan ko na rin yung mga yung mga Tupperware na pinaglagyan. Kakain muna ako ng lunch and di pa ako nagbe-breakfast. Brunch ko na. Nagbigay kahapon si Ate Ivy ng initin natin to. Nagbigay si Ate Ivy ng sopas. Sobrang nagustuhan ng mga ko. May natira lang kasi medyo nasunog yung pagkainit. May natira lang kasi hinalo ko sa kanin. So, kainin natin yan. Pagkainit ko nito, kakain lang ako. Yung natirang, may karne rin kasi ako na-save. Na-save lahat, na-save. Ipiprito ko na lang din. Kakain lang ako, tapos babalik ako kayo maya-maya. Ginagawa na yung ref namin. Ako, naglilinis ako. Electric fan. Meron pa pala yung ang tawag yan, machine sa pinakaloob. Ay, naanik na yan. Natanggalin. Yung mga laman andito muna. Ay, salamat. Akala ko masira pa tong mga to. Sayang naman. Tapusin ko lang to. Kasi marami na electric pan namin. Bago itago. Kasi winter na. Bago itago, linisin muna. One hour later. Tapos na guys, sa wakas. And 2:30 na. Ito na, okay na yung ref. Ano pala? Ito. Yung freezer, nandun pala yung motor. O yan, malinis siya. Kasi, bagong ayos.
Kaya pala nagkaganon. Ito pala, ito. Doon pala sa likod niyan, di ba nakikita niyo yung white sa likod? Sa likod pa niyan, mababaklas mo pala yan, may motor pala dyan. Napuno siya ng yelo. So, ayan, maayos na siya. Walang kalaman-laman. Maayos na siya. Tapos, ito yung natanggal ni Kuya na yelo. Ayan. Ayan. And actually, ano na nga yan eh, yung iba mga naging tubig na nung nahiwalay kasi ini-spray niya, hindi ko alam kung ano ini-spray niya. So, ayan. Maya pag naging tubig, tsaka ako natatapon. Nag-washing ako ng mga basaan. Pinalitan ko yung basaan kasi kanina dito sa sahig, sa tapat ng rep namin, sobrang dulas. 2 beses na dulas si Mr. Kim bago siya umalis. Nilang pasok, tapos pinalitan ko na yung basaan. Hindi ko alam, may chemical yata ini-spray ni Kaya, pero wala naman naamoy. Hindi ko alam ba't madulas dyan sa sahig na pinag-anuhan niya. Anyway, may dumating akong package. Buksan natin. Buksan natin. Ang Hagardo Versosa ko. Wala pa akong ligo. Ang ginawa kasi, nakaano na nga ako eh. Nakaano na ako, nakamedyas na ako ng pang winter. Kapag winter, kahit nasa loob ako ng bahay, nagmemedyas ako ng gantong kakapal. Kanina pa to dumating, 3 boxes. Nag-order kasi ako ng toner. Kung mapapansin nyo, hindi naalis yung pimple ko kasi nag-holiday ng Monday. Kaya yung ref din namin, baka nagtataka kayo, ba't ngayon lang namin pinagawa kung kailan nagsiraan yung mga pagkain namin. Kasi napansin ko lang siya na nawala na siyang lamig nung naubusan ako ng ice cube. Nag-refill ako ng water, tas kinagabi, sabi ko, hindi pa rin siya nag-yellow. Doon ko lang napansin, hindi na pala siya gumagana. Kasi, hindi mo naman mapapansin, pag inopen mo yung pinto, umiilaw, may tunog. Pag matagal na naka-open, nag-a-alarm siya. Ganun, normal lang. Tapos, tinanong ako ni Mr. Kim kung kailan daw nag-start na, hindi ko alam. Baka matagal na yung ganyan. Kaya lang kasi, syempre, naka-close siya. Lumalamig pa din. Tapos, yung may mga yellow, may yellow pa din, di ba? Parang sa styro lang, ganun. Anyway, ito is, kanina pa dumating. Hindi ko lang binuksan kasi nga nandyan si Kuya tsaka si Mr. Kim. Makasabi na naman ni Mr. Kim. Pero ano naman to, kailangan naman to. Kaya nga may pimple na ako kasi ilang araw na ako hindi nagto-toner. Tapos wala rin akong serum na ginagamit. As in, pagkahilamos ko, nag-apply lang ako ng moisturizer. Yun lang, tulog na. Kaya tingnan nyo, ang haggard-haggard ng lola nyo. Anyway, buksan natin to. Kanina pa to, and na-sanitize ko na rin to, guys. Don't worry. Hindi nga tinapat niya sa pintuan ko. Akala ko, foreigner din kasi nakatira dyan sa tapat ng pinto namin. Ako, may inaantay talaga ako. Inaantay ko talaga to kasi nakita ko sa kupang or sa internet na ngayon daw ang dating. Sabi ko ba ito la? Pahapon na. Yung pala. Tinapat nung nag-deliver dyan sa kabilang pinto. Buti tinignan ko yung pangalan nakalagay Elios. First time ko lang din ito-try itong mga binili ko. Kapag kasi sa skincare, hindi naman ako yung nagsistick sa kung anong ginagamit ko. Nag-iiba-iba ako. Ngayon, magkapalit na ako. And, sobrang gusto ko pag may collagen. Itong collagen, Pore Perfect Clear Mask. So, ayan. Yung mga ginagamit ko na skincare, yung mga Korean brand, kasi yun yung mas makakatipid ako. Gusto ko gumamit ng mga sikat na brand dyan sa atin na mga skincare. Mapapamahal ako kasi pag dumating yan dito, nagbayad pa ako ng shipping. Mahal na ang benta. So, ito is pang-harvest to sa ilong. Tag dyan, whiteheads and blackheads remover siya. Tapos, ano pa ba itong isa? Minsan kasi ang laki lang ng box. Wala naman laman. Tingnan nyo ha. Ito yung box. Ayun yung box. Ito lang yung laman. Ito yung collagen pa rin. Ampule. Collagen pa din. So, ayan. First time ko lang mga itatry ang mga yan. And last, may hindi. Sana ito na yung toner. Isa rin, tas si Junwa pa hawak na hawak sa mukha ko, kaya tignan niyo yung pimple ko. Lalo siyang lumaki. Mahilig siyang hawak na hawak sa mukha ko. Tapos lagi niya sinasabi, oh ma, may pimple ka, dinut-dot yan ah. Ewan ko, bakit ito yung mga inano ko, binili ko. Gusto ko lang siyang itry. So, ito.
Hindi ko alam kung maganda siya. Sana wag ako pimpulin kasi sayang naman yung binili ko. Pero hindi naman ako sensitive skin. Dalawa siya. Isang maliit, isang malaki. So, ayun. Siguro maliligo muna ako. Para kahit na labag sa loob ko kasi ang lamig na talaga. Kaso hindi naman pwedeng hindi ako maligo. Maligo lang ako, tapos sunduin natin yung mga bata later. Ganon. Ganon ba? Tama. Oo, tama kasi may i-edit pa ako eh. Sige, kita-kits tayo kapag sunduin natin yung mga bata. So, tara guys, sunduin na natin yung mga bata. Ang hindi ako nakaligo. Nag-half bath na lang ako kasi ang tagal ko nag-edit. Grabe, ang tagal ko na mag-edit ngayon. Kasi tawag dito. Alam nyo ba dati? Wait lang. Dati kaya ko mag-edit ng ng 2 hours. Tapos na yun. Kasi mag-edit ako, unang-una, ine-edit out ko yung mga hindi kailangan. Like for example, kagaya yung in-edit ko ngayon, umabot ng 40 minutes. Ginagawa ko talaga ng paraan yan. Nag-edit out ako dyan, ko nahaba. May mga nagsasabi, ang haba daw ako mag-vlog. Nag-uunahan yung mga sinasabi ko. Guys, cut out ko na yan. Maniwala kayo sa akin. Pag nag-vlog kasi ako, makadalasan from morning hanggang sa evening, 'di ba? So kaya talagang mahaba siya. Anyway, ayun, nag-half bath na lang ako. Kasi kapag babasain ko yung ulo ko, matatagalan. Papatuyuin ko pa yan. Ang lamig na talaga. Wait lang, may sasakyan kasi sa harap. So ayun, sunduin natin sila. And about naman dun sa ref, hindi ko na-mention sa inyo kung ba't nagkaganon yung ref namin. Baka may kapareho ko sa inyo na ref. Ang sabi ni kuya na naggagawa, daw? Nangyayari daw yung kapag naiiwang nakabukas ng matagal yung ref kasi napapasukan siya ng hangin hanggang sa katagalan, nag-iipon siya ng yelo dun sa niya. Ano ba yun? Sa machine niya, dun sa pinakalikod yun, sa makina niya. Kasi ganun yung nangyari. Kasi baka iniisip ng iba sa inyo, hindi ako nagde-defrost, kaya ganun yung nakuha kadaming yelo. Hindi po dinedefrost yung ganung klase ng ref. Talaga siya, wala. Ganun lang siya forever. Wala siyang defrost. Nagkaganon lang talaga siya dahil nga, ayun. Tapos sabi kanina ni Mr. Kim, daw? One time daw? Nagpunta daw ako kila Vanessa. Pag uwi niya, nauna daw siyang umuwi. Bukas daw yung rep na yun. Ewan ko kung totoo yung sinasabi nun. Hindi ko daw nasara maigi kasi may nakaharang daw na bote. Ewan ko totoo sinasabi niya. Tapos sabi ko kay kuya, dito rin po sa kabila kasi hindi nga din malamig yung sa namin, sa ref. Yung freezer lang kasi yung in-sprayan niya para tinanggal niya yung sabi niya yun lang daw. Kaya daw nadadamay na hindi malamig yun sa kabilang pintuan. Kasi nga, yung pinakamakina nung appliances is yun yung problema. Pero maging okay na daw yun. So yun, and binayaran namin is 71,000 won. Ilalagay ko na lang yung conversion dyan sa peso. Hindi siya kasali sa ano bang tawag doon? May warranty pa kasi yan eh. Hindi kasali. Sad to say, hindi siya kasali. Anyway, at least tip ko sa inyo, huwag palaging buksan ng ref. Hindi pala pwedeng napapasukan lagi ng hangin yan. Buti hindi nasira ibang pagkain, pero nakakapanghinayang talaga yung mga side dishes. Gawa na lang tayo ulit ng mga side dishes. Kala mo naman talaga gumagawa. Nandito tayo sa school nila, Junso. Nandiyan na sila. Jipe ka dyan, may pumasok na nabangaw. Ginaw. Diyan na, mag-hi ka sa guys. Kita-kits na lang tayo sa bahay. I-joyride ko lang sila ng super saglit. Kasi magluluto pa ako. Nag-alcohol sila. Dinaan ko pala sa clinic si Junso. Follow-up check-up niya nga pala na wala sa isip ko. Pero feeling ko hindi na siya re-resetahan. Pumunta lang ako kasi pinababalik kami. Tinairwaan dyan. Nasa bahay na kami. Napaliguan ko na sila.
Si Junso, niresetahan uli siya ng gamot ni ref ko kasi yung antibiotic dito, kailangan ni-ref. Pero, ilabas natin yung isa kasi hindi naman kailangan i-ref yung isa. Ganito na rito maggamot, guys. Oops! Nagbibigay na sila ng ganito para masukat mo yung ml na ibibigay mo sa anak mo. Kasi sinusulatan nila ng Nenjang or refrigerator. Tapos, ayan, 2 times a day, 5 ml, 3 days iinumin, ganun. Tapos kung anong gamot. Tapos ganyan, ito. Sa atin kasi, di ba, bote-bote mong bibilhin. Dito, sila yung nasa malaking bote, tapos sila yung nagpa-partial. Tapos, ganito. Ganyan. So, ito yung i-ref ko. And, galing dito si Ate Ivy. Pinapasok ko na siya sa loob kasi nasa clinic kami. Pagpasok ko, nagkakape na siya. Nagdala siya ng minerienda na namin, kaya pingas-pingas na. Leche plan, yung puto, naubos na. Salamat, Ate Ivy. Subscribe kayo kay Ate Ivy, guys. Tapos, eto, lulutuin ko na siya. Gusto ko sana siya i-adobo. Kaya lang, wala ata akong suka. Pwede ba sa adobo ang di bali, Korean style na lang, guys, gawin ko rito. Lutuin ko muna to and baka i-vlog ko din. Kasama ko si Mr. Kim kasi may darating na siya. So, kita-kits na lang tayo later. Ibubukod ko ng vlog to. So, kaya malamang sa malamang niyan, kung ganito ako ka-haggard nyo nakita, mamaya sa video kapag nagmukbang kami nito, ganun nyo rin ako ka-haggard makikita. So, lutuin ko lang to and babalikan ko na lang kayo later. Hindi ako kakain, sila lang. Ay, tikman ko na nga lang. Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me. Baby, put our pictures on the shelf. Swore I'm over you, oh well, it's not that easy. Waking up in this place all alone. Staying up night and day on the phone. Can't help myself. I need me to be whole again. Thought you were the piece missing from there. Grabe yung pagod ko. Nakadalawang vlog ako ngayong araw. Baka nagtataka kayo bakit ko pinilit mag-vlog dun sa paa ng manok. Kasi niisip ko baka masira na siya. Parang kahapon pa kasi siya nakita ko wala na siyang yellow. So, ayun. Buti hindi naman siya sira. And kung mapanood yun yung vlog ko na yun. Hehe, para tayo na sa palengke. Ang iingay, nagigigil ako. Pasensya na kung bigla-bigla na lang ako nag-outro doon. And pasensya na kung mukha akong pagod na pusa doon kasi pagod talaga ako kanina. And pero pag na-upload ko lang, feeling ko kasi hindi ako magagandahan pag inedit ko eh. Pero sana magandahan ako. Pag hindi ako nagandahan, hindi ko siya i-upload. Anyway, ayun. And nga pala, nakapag-skincare na ako. Napansin ko kanina, dumaan kasi si Ate Ivy, nagbigay siya ng leche plan. Hindi ko nga rin napatikim kila Mr. Kim yung leche plan. Wala sa isip ko. Anyway, ito, hindi pala siya toner. Tanga-tanga ko. Ano pala siya? Ay, makeup remover. Hindi naman ako nagme-makeup. Wala na naman akong toner ngayon. Pinakita ko yun sa inyo, diba? Nag-unboxing ako kanina. Sabi ko toner. Hindi siya toner. Anong meron? So, ayun lang. Salamat sa pagsama sa amin today. Sana nag-enjoy kayo. Please don't forget to click like and subscribe. And also hit the bell button para ma-notify kayo sa susunod pang video na gagawin ko. Bye! Maraming salamat. Diyo bye-bye, Emma. Diyo bye-bye. Bye-bye.